Nagkakandak po tayo ng inspection sa ating mga police assistance desk to ensure na o ipakita sa ating publiko na handa na po yung mga kapulisan para sa nararating na undas. So ngayon, nagkakandak tayo sa mga bus terminals para masiguro natin yung kaligtasan ng ating mga mamamayan na gustong bumalik o bubisita dito sa ating probinsya. Kaya ito po yung focus natin dito sa mga bus terminals dahil alam natin na dinadagsa ito dahil dito nagsisidatingan yung ating mga kababayan. Para maiwasan na rin yung mga problema kasi alam naman natin na pag ganito maraming tao, so nagkakaroon ng problema sa kaligtasan, sa seguridad. So para masiguro natin yan, nagtatalaga tayo ng mga police assistance desk sa bawat mga entrances sa mga exits para ma-ensure na yung kaligtasan ng ating mga mamamayan. Ano po yung guidance o guidelines na binibigay sa kanila? Yung guidance ko sa kanila is laging makipag-coordinate sa ating mga dispatchers, no, kung mayroon mga problema. O sa mga dispatchers naman, lagi naman silang, pag may mga problema naman yung ating mga pasahero, ay meron tayong mga kapulisan na handang tumugon sa mga problema ng ating mga kababayan. Sir, napansin mo natin yung SWAT, may dala silang K9. Opo, yung purpose po natin dyan is alam naman natin para maiwasan na rin talagang secured itong terminal na to. So nagkakandak tayo ng paneling. Ito pa yung panel activity na alam naman natin para maiwasan yung mga siyempre hindi natin maiwasan may mga bomb threat o ano, pero para masiguro po natin kaya nagkakandak tayo ng mga paneling kasama natin yung EOD K9. And aside from that, meron tayong mga regular patrollers. Dito po yung hepe ng Dagupan Police Station. Dahil sa gabi, meron tayong mga regular patrollers na iniikutan po ito. Aside from doon sa mga naka-uniforme, meron tayong mga covert na operatives, no, na naka-deploy sa mga lugar na ito. Sir, dito po sa Pangasinan, ilan po lahat ang may malalaking terminals aside from Dagupan? Malalaki, pagkakalam ko sa ilan po malalaking mga bus terminals dito. Ito yung pinakamalaki, pero pupuntahan din natin yung sa Rosales. Naikutan na rin natin yung sa Lingayen. Pero sa buong probinsya, ito po yung sa Dagupan. Nakikita ko na pinakamalaki na kailangan natin ng bigyan ng malaking atensyon. Ring na itong undas, andyan pa rin yung ulan at saka hangin. So paano naman po yung mga response and rescue teams nyo ng bawat police stations? Actually, simula po nung binisita tayo ng Typhoon Christine, meron na tayong mga naka-standby na mga personnel para doon sa nabanggit mo, para sa kung masakali na bisitahin ulit tayo ng bagyo. Although nasa farther north naman po yun, may nakahanda po tayong mga personnel para magkandak ng rescue o retrieval operation kung baka sakali man na masalanta ulit yung probinsya natin. Sir, yung mga nakaraang undas, ang bawat police stations, meron silang sort of gimmick o information campaign, peace and order, may mga libreng kandila. Dito po ngayon, considering yung panahon. Isa yan sa mga best practice na pinagpapatuloy ng ating mga police station. So nagdi-distribute tayo ng mga flyers, ano yung mga pinagbabawal na mga items sa loob ng mga sementeryo. Tapos yung nagkakandak din ng Uplang Bandilyo. Ito yung mga kapulisan natin na umiikot gamit yung megaphone para informahan, no, yung ating publiko na mag-ingat sa mga masamang loob. At the same time, para dun sa rerouting ng ating traffic para maging aware na rin yung ating publiko kung saan sila dadaan. So napaka-importante itong tinatawag na Uplang Bandilyo. And before the conduct ng Uplang Bandilyo, meron tayong mga info drive na naginawa prior to this activity. Ito yung na-engage natin yung social media para maging aware na rin yung publiko na meron tayong rerouting sa bawat mga bayan. Kasi karamihan kasi nagiging problema yung sa traffic congestion. So bago po mangyari ito, nagkaroon na tayo ng information drive kung saan po yung mga dapat daanan ng ating mga biyahero para maiwasan yung maipit sila sa trapiko. Sir, kamusta po yung deployment sa mga cementerio, sir?
So far, sa pag-iikot ko sa mga diplomat, handa na po yung mga kapulisan natin. May mga police assistance desk na tayo sa mga entrances, pati meron sa mga exits na rin. Ang mga hepe naman natin, binigyan ko sila ng instruction na yung focus din natin dito yung mga public cemeteries. Kasi hindi natin karamihan ng mga public cemeteries, may mga lagusan din, uban. Dapat tubantayin natin yon. Dahil aside from inihigpit na natin yung mga entrances para hindi makapasok yung mga items na pinagbabawal, yung mga lagusan sa mga backdoor o kung saan saan, kailangan din mabantayan yon. So nagkaroon tayo ng mga collaborations with other ambulant vendors na ipinagbabawal natin yung pagtitinda sa loob dahil nagkaka-cause ng ano yan ng congestion sa loob. Hindi naman natin sila pinagbabawalan na maghanap buhay. Nilalagay lang natin sila sa tamang lugar. Anong role ng advocacy na tinapos? Yung ano nila, yung papel nila is i-assist nila yung ating mga kapulisan. Dahil alam naman natin na sa dami ng tao, minsan na-overwhelmed yung ating mga kapulisan. With their help, no? With their assistance, kumbaga na-complement natin yung lack of personnel ng ating mga kapulisan doon sa mga nasabing mga cemetery at sa mga ganitong establishment. Mensahe na lang po siguro sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan. Sa ating mga kababayan, huwag ko yung mag-alala. Ang ating mga kapulisan, sa mga bawat bayan, nandun po yung mga police stations. 24/7 po silang nagbabantay para masiguro ang kaligtasan ng ating mamamayan na hindi lang yung mga taga-Pangasinan, pati na rin yung mga sa ibang mga lugar na gustong bumisita sa ating probinsya. At sa ating mga kababayan naman na aalis sa kanilang mga bahay, siguraduhin na secure yung ating mga bahay, no? Para naman kasi may mga mapagsamantala din tayong mga kababayan na pag alam nilang busy ang ating mga kapulisan sa mga panahon na ganito, ay sinasamantala nila. So para maiwasan, maging mapagano din tayo. Kumbaga, maging sigurista rin tayo, hindi lang sa sarili, pati na rin sa ating mga pamamahay. Ano po, sir?